welcome back ulit sa ating munting channel. So today guys, pupunta tayo ng yung SSS dito kung tawagin. Kasi may dumating na sulat na mayroon pala tayong multa. So magre-return tax tayo guys. Bali first time kong makapunta dito. Bali sumakay ako ng 2 beses ng train guys, yung line 6 at saka line 11. So pa-exit na tayo, tapos hahanapin pa natin yung sasakyan nating bus. Napakalayo guys. So first time kong talaga dito makapunta. Ayan, dito na. So saan ba yung parada ng autobus dito? May parada ng autobus dong guys. So buti na lang meron na tayong guys, Google. Kaya madali na lang hanapin. Malayo na sa sentro nito guys. So mga bahay dito malilit lang mga guys, mga lumang-luma na. Yan. Ito guys yung parada ng autobus. So hanapin muna natin kung yung kalye. Balik kalye Aguacate yung pupuntahan natin eh. Ito siya guys So 118 ang bus. Ito na pala guys Kalye Aguacate. Yan, so tama-tama guys, nakuha natin kagad. Meron tayo kasing schedule ng alas 12, yes, 12:10. So 11:30 na guys. Pagka meron kasing mga ganyan guys, mga galing ng mga government, kung may mga multa kanilang pinapadala, kailangan asikasuhin kagad guys, kasi mas lalaki na naman kung hindi mo bayaran kagad. Kasi nito guys, gawa nung pandemya natin, kaya magre-return tax tayo. Ayan guys, dito na tayo. So sa sunod na tayo na kalye. Ito na siya, yung kalye na yun. Ito, Kalye del Aguacate. Yan. Yan, dito na guys. Ayun. So nasa guys, 27. Dito tayo sa 56 na. So kapag ganon, so madali lang palang hanapin guys. So bali dito na tayo sa may kalye. Ito guys itong building na to, Ahensya Tributaria.
hindi pa tayong pwedeng papasok guys, maaga pa. So first time ko kasing nagkamulta guys. Bali ang nangyari kasi siguro yung pandemya. Kaya guys, ikwento ko sa inyo kung paano nangyari na may multa tayo at kung magkano yung multa. Yung tinatawag nilang return tax. Kasi noon, nung pandemya, bali sumasahod kami ng Seguridad Social, yung tinawag ng SSS. Ito guys yung ano, loob ng SSS. So inaantay natin yung ano natin, natawagin. Yung kumuha tayo ng ano, ticket. Daming tao oh. Hanggang doon. So yun guys, nakalabas na tayo. Natapos na din natin. Bali ang babayaran natin guys, yung multa natin, ayan o lahat. So total siya ng ano, 362. Pero hindi ko siya babayaran ng buo guys. Bali babayaran ko siya ng monthly pa konti-konti. Kukunin na nila sa ano, bangko ko kasi malakihan yung guys, malaking pera. Bali sa susunod na taong guys, ang gawin naman natin ulit, magde-declare na naman tayo ng ano natin, yung rent natin sa bahay para maibalik nila yung kailangan nilang ibalik sa atin. Yun lang ang kagandahan guys, kahit magmulta tayo pero babalik naman siya. So guys, maglakad na lang tayo papuntang ano, train station. Sayang pa yung pamasahe ng bus, medyo malapit naman eh. So yun guys, maraming salamat muli sa ano, panonood. Sa mga bago sa ating YouTube channel, please don't forget to like, comment and subscribe. So yun guys, hanggang sa susunod na video. Ayos.